Pero katong nakuhaan ng dako sa kapa, I'm sorry. The operation will be stopped or shall stop immediately. O katong pastor, kita kada sulti na ako pastor ng yawa o siga. Nga na iya man ang ipalakaw niya. Si Duterte, balikas ko nga tos dinsan, kada sulti sa akong pangan, kilat. Ulol, yung impirno na gahuwat sa imo. Tang ina ka, pastor kang mangilad ka, bantay ka lang. Bantay ka lang. Kung sa yung postiso, tinuod o ang yung ipon, postiso, tinuod. Pakaon ko na sa iya. Salamat, mama. Uhod mo lang punta ni mo.